Sa grocery store, ayan. Titingnan tayo. Nagsasalita mag-isa. Good morning, everyone! As usual, late na naman ako nagising kasi super late na naman akong natulog. 3 AM na ako nakatulog, guys. Hindi ako nakakatulog dahil sa YouTube. So, today, as you can see, nakaset up ako ngayon. Dito yung camera ko kasi I'm making a close-up shots ng mga brushes na ni-review ko. Nag-edit ako kagabi, hindi ko natapos kasi wala pala akong mga close-up shots niya na yung mga details, and ni-review ko yon yung mga unbranded brushes together with this paddle brush. So, magkasunod yan na schedule. Tuesday and Thursday ako usually nag-upload ng mga ganyang videos, but the vlogs almost everyday. As long as kaya ng schedule talaga, guys. Gusto ko talaga everyday sana yung yung pag-upload natin, but then the work schedule. Lalo na ngayon mas mahirapan ako kasi may bago akong i-venture. Madami akong pagkakaabalahan. Kaya yung 12 days of Christmas series ko, ginagawan ko na ng paraan para matuloy lahat yun. Kasi, yun, basta. Pupunta pa akong Urdaneta mamaya. Hindi ko pa pwedeng sabihin sa inyo, guys, yung bagong venture ko kasi baka mamaya. Basta yun lang munang masasabi ko, new venture. So, expect na mga vlogs natin, mag-vlog pa din ako, but I don't know kung I don't know yet. Paano bang gagawin natin? I need to focus on this thing kasi. So, I hope you will understand. This is for the future, for a better future of our career and of our tawag nito, YouTube career and generally career. So, if you have seen my Q&A video, yung getting married, ganun. So, you will know, you will get a hint there. You will get, sino ba kasi nagtanong about dito? So, you will get a hint kung ano yung i-venture kong bago. I don't know. Sana magawa na. If it's really for me. Ay! Nasasabi ko na. So, yeah. Let's edit na the video muna. Bago pa magsabi ng madami pa, diba? Katapos ko lang nag-wax ng skills! Hi, brother. Ay, gwapo! Gwapo daw, kunyari. So, this is the one that I used. Ayan. Hindi na ako naglagay ng ng strip. Ginamit ko na lang yung popsicle stick. Ginaya ko yung parang style nila sa dorm care. So, yun. Medyo bubunutin ko lang yung hindi nakuha ng wax. I'm done with my skills. This is the, ano ba nang tawag dito? Glam wax. So, we're here in CB Mall. We're in the grocery store. Ayan, titingnan tayo. Nagsasalita mag-isa. And, yan, bibili tayo ng, mag-grocery tayo para sa dinner mamaya kasi birthday ni mama. Bibili na kami kanina ng red ribbon na cake. So, now we will buy potato day. Wait lang, guys. Grocery muna tayo. We're looking for glutinous rice. Ayan, kasi gagawa tayo ng palitaw. Namiss na namin ang palitaw. Basta may birthday, may palitaw. Nakakamiss lang. Ang mahal ng gulay ngayon, guys. Grabe. Ay, mali. Saan? Wala na dito. Doon ata ang mga food. Mahal ng gulay kasi nabagyo. Wala naman. Nasaan daw yung mga floor? Nalito pa si ate. Nagtanong kami kung nasan yung mga flower. Nasan daw yung floor? Flower. Day number 3. Wala naman, joke. Ito, baking mixes kasi. No, wala. Flower. Ito, wait. Natatawa ako dito sa mga worker nila.
Sesame seed, wala po. Glutinous rice, wala rin po. Dito, open and no entry. Ganda. Nakalabas na kami ng CB Mall and we're heading to 168 to buy some Christmas decor. I don't know. Pili pa ba tayo? Hindi ko alam eh. Tapos, doon kami, tutuloy namin mag-grocery doon kasi walang glutinous rice tsaka walang sesame seed dito sa CB Mall. Ubus daw. So, we'll try sa 168. Meron kasing grocery doon eh. Grocery store. So, we'll try there. And then, we will buy more decorations, I guess. I don't know yet. I'll be attending my my classes regularly for 5 days. And then, on weekends, I will have my duties in the hospital. I don't know if I can manage that. Pero, hopefully, ma-manage natin yung time. And then, yeah. So, gabi na lang ako makakapag-film for the YouTube, yung mga series ko pa man din, hindi pa tapos yung mga DIY. So, I guess, pag may free time ako ng weekend, kasi kailangan daytime ko yun i-film para maganda yung light. Ayun. Sabagay, konti lang naman yung mga DIY. So, we'll try to do that on a daytime. Yun lang, guys. I hope you will understand if I will not, I fail, if I fail to post a vlog. Kasi syempre, everyday tayo. From 9 to 6 PM yung class ko. Tapos dito pa sa Urdaneta. So, hindi ko pa nakakausap yung head nurse ko tsaka supervisor ko about my sked. Kasi, kaka-inquire ko pa nga lang dun sa school. So, yeah, hopefully payagan nila ako na mag-weekender na lang muna ako until December. So, baka hindi ako papayagan na magbakasyon sa Pasko tsaka sa New Year. But, anyway, that's okay. This is for the future. Char! Kinakabahan ako para sa 2017 ko. I will have a lot of exams and a lot of things to do. I hope makapasa ako sa mga exams. Grabe. HBC, tas sa Novo. Grabe. Nakutan kami ng ulan. And so, tawag nito. Namiss ako ng mga taga-HBC. Pagpasok ko sa, ay ma! Very happy sila. Akala nyo, bibili ako ng madami eyelash glue lang yung binili ko sa kanila. Kasi ang pangit itong nasa Daiso. 88, tas ang pangit. Mas maganda yung sa HBC. Ay God. Hiningal ako, tumakbo kami kasi wala kaming payong. Asan yung binili natin sa HBC? Andun na. Ayun. Eto? Ay, oh. May binili ako na makeup bag sa HBC. Tapos, nakita ko na yung makeup bag, nakyutan ako. Let's see. I'm gonna open. Ayan, this is beautiful everyday. Sabi niyang gano'n, nagustuhan ko to. Tapos, the eyelash glue. Ito, Duo Eyelash Adhesive. World's largest. Waterproof siya. So, let's see. Ang ganda mas maganda pa to. Ewan ko, sa packaging mas maganda. Yung nasa Daiso, grabe. 88 pesos, parang yung binibenta sa palengke. Ayan. Yung sa Daiso. So, ayan, nagdilim na. Later ulit, guys. Lobat na din ako. Hey guys, we just got back home from Urdaneta and I bought some things for my swap kasama Christmas ko. And guys, kanina habang nasa Watson's ako, dinemohan ako ng lotion. I don't know that lotion na para carrot lotion something, and one of the best sellers daw nila yon. Ang ganda, ang bango, hanggang ngayon naamoy ko pa sa skin ko. Ang galing nung pangalan nito, si Teresa. Hi Teresa, if you're watching yun, andun siya. Siya yung nag-assist sa akin kanina.
So, nag-usap kami about something sa YouTube like that. And then, she recommended this one to me kasi may pimps ako dyan ngayon. This one is one of the best seller. Kasi nakita ko, kausap niya rin yung mga yung mga estudyante, ganyan. So, maganda daw talaga to for pimples, blackheads, and whiteheads. This is the bleaching soap na pure herbal extract siya, skin whitening. So, ayan. Good for the face and for the body. So, sabi ko, let me try. Pero tig 85 pesos ata siya. Let me try kung effective siya. Kasi within 3 days daw, parang ganyan, nada-dry up daw niya yung ng mga pimples. And yun daw ang ginagamit nilang lahat dun sa Watsons. And then, meron din siyang pinakita sa akin na cream na SPF 60. But, sabi ko, hindi siya kasali sa sa bibilhin ko. So, and I also bought this one. This is an eye mask na pwede mo siyang ipalamig. Yan kasi, diba, nag-night shift ako. And then, this one. Para sa face. I really like it. Kasi, maganda siyang pang So, madami pa akong binili, but that is for the swap and it is a surprise. And I got some Christmas decor again. Ayan. Punta din akong National Bookstore. Para lang sa mga ko. And this is the glass container na in-order ko sa Puzurubyo, guys. I will show you. So, ito yung mga glass container na in-order ko. Wait lang. Medyo mahirap magbukas. Ganun. Yan. Yes! Tita Joy Mama daw. Yan. Ganyan. And then, hi! Say hi to YouTube! Yung mga sticker niya binili ko. And this one is same lang din, pero 12 inches yung height niya. So, just like that. Sorry, medyo nakakahilo na ba? Ayan. So, let's see kung saan natin siya ilalagay. Before I end my vlog, guys, I want to do a shout out. So, yung mga latest na notification ko, I will just read your names. Hi to Mazaya Kim channel. And who else? Joanna Paula Yabot. And Princess Roman. Vegas Mundo, hello sis. Rosel Ryu. And Tracy. What else? Who else? I mean, Charmy Lagazo, hello sis. And then to Floricar Manalo. Sino pa ba tong mga to? Ting and Trends. Ayan, nag-subscribe din siya sa akin. And then, si Lilibeth's channel. Nag-change na siya ng pangalan niya. Parang siya si Mom Vlogs. Parang something ganun. Nakalimutan ko na yung username niya dati, but I can recognize her profile picture. And then to Daylin Fantasy. Sila Nemo. Yes po, wait lang po. And then to Joy in Your Heart. Well, Ella's Daily. Andrea Bautista. Go comment, subscribe to her. Talaga to. Kawaii Mochi. Jamie Q. Makeup by Melchi. Dimple Zuza. Yopi Popoy. I love Pink K. Shucks, ang hirap. I love Pink Case. Shab Matthews 1206. Ang haba ng username. Then, Kersis Supladita. Yan. Mariel Aliyah. It's ano ba? Sis JN. Joy and Co. I mean, I don't know the pronunciation, pero yung Joy niya, Joie, just like my Joy, na pangalan ko, ganun yung Joy ko, hindi Joy. So, Joie, but the pronunciation of my name is Joy. So, Joy and Co. Chris DC, kay Kuya Uden of Udenon. And then, sino pa ba? Shyest Mode, yan. Yung mga team notification. Notification squad. And who else? Yun lang yung shoutout ko, guys. And I hope hindi kayo magsawa na manood. And thank you so much for always watching and for tuning in here in my channel. So, I'll see you guys in my next video. Bye! Mwah!